First Branches Binating full restaurant niya talaga. Ano babo, kabalen, kamusta kayo po? Ako Iluwi Season. Marco Nanan, ng Warren, Pampanga. Ngayon nga daw ni guys, may invite kami kay ning inauguration or opening na ning Estings Belichon kay ni Telebastagan branch da. Actually, yung location na chuya kay ning Inok Gasoline Station, Telebastagan. City of San Fernando, Pampanga. So, it's just a simple grand opening. And syempre, importante yan guys. Pakita mo kay ni nung nanularetang to serve the aside ketang minu nata mong furniture ketang this is it. Yes. Angeles City. Kabayan nyo kami po. So, tara! Let's go! First time na gawa mi talaga kasi yung concept mi talaga is kaya family gathering eh. Yung Budel, family gathering, friends and mga peers yan. Yes. Kasama yan. Kaya gawa mi ni kaya bela retang nating belichon, siyempre with rice, belichon, roasted rosemary chicken, bangus, at yan pong mustasa, talong, okra, and also enchilada. Kaya binirit ang buro mustasa. One part of, syempre, karing makaniling event is the eating part. Woo! Okay. Sabi namin, Sir Rolly, apinining ka rin ang Budel Fight package. Aside from this one, of course, yung star kayo rin ka rin lang ay Belichon. Yan. Tinta mong 3 variations na Cebuchon, Chilichon, ang po rin Bringhichon, apin din na rin kay all-time favorite kayo ni Oren na rin price da guys. Kadakal pa kayo ni guys na, karen. Importante kayo ni guys is we get to tasting karel ng Budel Fight package. Sabi namin Sir Rolly, ining karel ng buro. So, tingnan anong kick, nanya kayong kick ito, masipa ata kaya. Kung ikaw, ano yung unang kakainin mo dyan? Alam mo, for some weird reason, favorite ko talaga yung okra. Ako rin. Pero super, yan. Fresh vegetables, guys. Available lang kayo ni. Basta green. Healthy substance. Super. Try natin yung buro. Sabi nila, parang pag outside Pampanga, sobrang weird daw ng buro. Pero ako, ewan ko. Maparasyapin. Ayoko nga. Meron siyang kick. I like it. So siguro, almost kaya ganyan hanggang ding meat manya-manya mo naman ni partner. Yung buro. Siyempre, ang star ng Pasko, hanapin, Belichon. Ang star ng Pasko. Very charming. I like it. Yum! Alright. Ala pa mo kaya, ala pa mong dildil. Super. Nung hesitant kayo karing Belichon, actually nila mo naman vlog din with the local. Nano yung mas sulit? Oo! Nano mas sulit itong saligang buong lechon o saligang Belichon? Wow, tutoy. Oh my gosh, sobrang sulit ha. I swear. So sa Indian Belichon guys, sabi namin, Sir Rolly, atin mo naman daing roasted chicken with rosemary. Ano talaga partner ng buro? Actually lahat. Oo. Kahit ano. Oo. Yung pang-assemble na ning Budel pa itama kayo. At yung libutan, at yung second layer, which is itong nasi, kaya ba't itong outer layer na? So either vegetable, meat, fish. Mention ng Sir Rolly lang din, this place is also available for small gatherings such as baptismal, Mini birthday celebration. birthday celebration, lalo na kayong barkada. Yes. We can rearrange the tables here, form a huge Budel Fight table. table. Mayan. Kibat atin mo naman, alcohol for your beverage. Yes. Mayan. Kibat, yung signature na ning Belichon guys, aliwayin mi ng traditional na abalo tamo kayo ng Pampanga na balang sarsa, sarsa. No, speaking of tradition, might as well bring your family here. Yung show na eating tradition you on a weekend. So speaking of tradition, ano yung Christmas tradition nyo na, ikaw di ba, sir, may anak ka na? Yeah. Ano yung tradition ninyo na from nung bata ka, dinadala mo ngayon sa mga for Christmas? Yung pagmamano, yung Talaga? 25 na umaga. Namamasko. Namamasko, yun. Wow. Pagmamano for Aguinaldo. Sa akin, no, parang symbolic na lang yun ng tradition. Pero, sana madala pa ng susunod na generation natin. I'm gonna try now kaya lang, mustasa. Burong mustasa. Denny, atin lang native paras. Wow, meron siyang, ito, may kick din to. Sabi ninitang kahit mo, beef. And then Buro. buro. Okay, but
So Kenny guys, sa'yo na kailangan ni grill. Palit yun niya kagad. Ulit yun na. Yun. Sarap, diba? Pero, ayun. Ito yung gusto ko sa... Filipino style, samgyeopsal. Ito yung gusto ko sa Belichon. Kasi kahit, like, kanina pa siya naka-display. Marunong pa rin yung balat. Kasi it's the belly eh. Sulit siya kasi it's the best part of the lechon. Yeah. That you're getting, diba? Super. So, once again guys, magpasalamat kami kay Estings Belichon for inviting us. Iniing Karelang Pekaba yung branch. They are open from 10 a.m. up until 10 p.m. Monday to Sunday. Ang address na po is ining Inok Gas Station kaning Telebastagan, City of San Fernando, Pampanga. So, yeah, we're just gonna keep the video rolling. Nung pong metakam kayo Kenny, it served our purpose. Go here, go here. Let's go! Nga pala, magpasalamat kami mo naman kasi may itong yakaring sponsors tamo for the mobile lunch app. So, thank you so much. Please download our app for more discoveries here in Pampanga. Just search Where in Pampanga and please search po ang App Store. Thank you for watching Where in Pampanga.